Inflation rate sa Pilipinas sumakyat po ng 4.1% noong nakaraang buwan. Mga pangunahing bilihin po sa Dagupan City, bantay sarado. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Umakyat sa 4.1% ang inflation o antas ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo sa bansa nitong buwan ng Marso ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Mas mataas ito kumpara sa 2.4% na naitala noong Pebrero na nagpapakita ng mas mabilis na pagtaas ng gastusin ng mga mamamayan sa pang-araw-araw na pangangailangan. Batay sa ulat ng PSA, kabilang sa mga pangunahing nagtulak sa pagtaas ng inflation ang pagmahal ng pamasahe sa transportasyon, gayon din ang pagtaas ng presyo ng pagkain at mga inuming hindi alkohol. Dahil dito, patuloy ang mahigpit na pagbabantay ng mga otoridad sa presyo ng mga pangunahing bilihin tulad na lamang sa Dagupan City, Pangasinan, na kung saan ang punong lungsod ng lokal na pamahalaan ay nagbibigay ng update sa mga arawang presyohan ng produktong gulay, karne at isda na hinihigpitan ng pagbabantay ng mga presyo ng mga bilihin. Tinitiyak umano ng mga LGU na mananatiling updated ang mga residente sa galaw ng presyo ng mga pangunahing bilihin sabay sa epekto ng presyo ng langis pagdating sa transportasyon ng mga supply. Una na ring inihayag ng Department of Trade and Industry ang kanilang mahigpit na monitoring at kolaborasyon sa hanin ng pulisya upang mas matutukan ang mga pangunahing bilihin at maibigay ang mga nararapat na karapatan ng mga consumer. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.